Tinagon la rin talaturo, estudyante, historians, artist, at taliwa pang kabalen, keng meron pa ta book signing event dari Amberto Campo at Ian Christopher Alfonso, anyang Sabado, October 7. Meron pa tiyeni keng Holy Angel University, keng Angeles City, nung nuko rin meging highlight na ning aktibidad deng librong Cabinet of Curiosities, History from Philippine Artifacts ng Ocampo, at Dogs in Philippine History ng Alfonso. So dito sa librong ito, pumili ako ng sangdaang mga objects na nasa museo natin dito sa Maynila, gaya ng Spoliarium ni Luna or yung original manuscripts ng Noli at Fili na nasa National Library. So makikita niyo yung letrato at malalaman niyo paano ito nahanap, paano ito ginawa, bakit ito importante sa ating pagka-Pilipino. No? It's a 4,000 years journey with dogs. So it's just one way of introducing Philippine history through dogs. So kita mo realize na ring aso pala malambat na lang kayabe. So hopefully nakalta akit inspiration ng realizations nung tana at where are we going now as a nation with dogs. Maragul ka no bagay, dela dala rin nga duwang historians, dahil karelang libro, karen kaya katamong kabalen, uling taga ng dakal kanwa balo, manibat ka rin ni, hagpang kang Roby Tantingko. Itanting ko ang director na ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Well, siyempre, masaya kami, Uling Ila, Parehong Kapampangan, Ambeth, taga Minalin, po San Fernando, Ian, taga Macabebe, and they have been part really of Holy Angel Center for Kapampangan Studies. Ian bilang dating empleyado mi, at Ambeth bilang donor na ng Ambeth Ocampo Filipiniana Collection. So we are happy to do this, to be able to do this for them. Alway kami mag-publish kareli Bruda, but we did it because we really want to connect their latest books and our kabalen, Kennething Pampanga. Pasalamat no man din nga duwang historians at talasulat karelang kabalen at tinagon ken book signing. Nasada naman karon na dakal na pa rin nga kasaop da ken pamangambol ken kaya katamong kultura. Nagkaroon na kaming book signing sa Maynila, pero siyempre iba rin yung uuwi ka sa Pampanga. Dalin mo dito yung libro at saka magpasalamat dito sa universidad at sentrong ito na nagpapalaganap ng kalinangang Kapampangan. And hopefully, dakal na parang susulat, gagambul, kikikatang kasalisayan. Alim mo about Pampanga, muna kayo mabilog bansang Pilipinas. Ako po, engke kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalit.